Ayan guys, bagyong Kinta nagsisimula ng manalasa sa Bicol region dito sa amin. Ang lakas ng hangin, grabe. Ayan no. Ayan. Lakas ng hangin at ng ulan. Mag-iingat po tayong lahat. Ayan. Sana lumisi bagyong Kinta kasi malakas daw to guys. Ayan. Yung iba guys, nag-ano na, nag-evacuate na. Nag-evacuate na yung ibang mga tao sa mga malaking bahay. Mag-ingat po tayong lahat.